Akalain mo sila pang bibili? Ano? Ano yan? Sila yan. May kinuha ano eh. Kahoy. Kahoy. Patay. Baka papatayin tayo. Tayo na takbo. Ay, salamat. Nakarating din tayo. Wow, pre, ang ganda dito, pre. Wow, ang ganda talaga dito sa probinsya. Oo nga, ang ganda. Ibas Manila. Hindi muna tayo pare. Wow, ang ganda. Wow. Ang sarap maligo. Oo nga. Maligo kaya tayo. Mamaya na. Mag-picture muna tayo. Sige, Para sige. may... May remembrance naman tayo. Oo. Sige, sige. 2,000 years later. Wow, pre, super ganda nga. Oo. Kita mo nila, no? Sa picture, samahan namin sila, kabatian mo na yung background nila dyan. Ikaw sa? Walang background. Background na. Sige sila ka picture-picture. Background nila, sus. Di aman. Di ka balong pili. Bati ka view. May klaro na sama na. Ano? Wow. Yan. Maganda yan. O yan, yan. Sapay. I-post mo yan mamaya. Oo. Ay, bye. Namuon po na sila balas. Kwarta po na sila. Naanta na sila kapalitong bulat. Oo, bisag ginamusra. Oo. Maligo tayo. Init kasi. Wapo, grabe. Maligo tayo. Init kasi eh. Oo. Pero, bago tayo maligo, maghanap muna tayo ng bahay na pwede natin pupupahan. Eh, Oo nga pala. Dito na lang tayo matutulog. Oo. Baka may bahay ditong pwedeng upahan natin. Kaya ang problema. Parang wala Yun, akong makita kahit isang bahay. Yun, may tao. Ayun. Tatanungin natin. Sige, tanungin natin. Ah, kakapuya ginoob. Kinainita. Buti pa, puntahan natin. Sige. Oh, noon sila, oh. Lagi na sila importanteng tayo yung mga to. Naaginoon kinidoon na to. Atos lang na to. Nato na bisa na ilang number para nato ba. Oo, po sila. Mga pare, pwede magtanong? Usay magtanong. Nga naman po na may balas ari. Magtanong po ta. Ngom nila, hindi ko na mangutanan nato. Mo din na. Sige, pwede. Usa man. May alam ba kayong bahay na pwedeng upahan namin? Usa? Oh, kasi pa nga pare, naghahanap kasi kami ng ng bahay para matutuluyan namin. Upa ko nagbalay. Bastos man na. Saan na? Kanan yung gibuhat kada gabi eh. Lain may kay lahat. Balay may ilang upahan lagi. Ay, parang hindi talaga tayo rito magkapaintindihan eh. Parang walang sirang ulo. Mga baliw yata itong mga taong to eh. Usay gibaliw. Nga wala may gibaliw din eh. Init aron doa. Nanay gibalew. Basi mo agorang ang imong nahong gibalew. Karong biya mo ha? Parang galit. Eh, huwag kayong matakot. Oh, langyaw pa mo diri. Basi niya. Pasensya na talaga pare. Kasi hindi namin kayo maintindihan. Oo nga, pasensya na kayo. Hindi namin kayo maintindihan eh. Ay, okay na. Wala yung problema na. Kung nga pala pare, yung kalagayan niyo dito sa probinsya, okay lang po ba? Kahit ganito yung panahon, kahit ang init, nagtatrabaho kayo, kamusta na nga pala yung mga kalagayan niyo dito? Among lagay, this probinsya. Init-init pagyapon. Gabi tayo pagyapon. Pagyapon maluto. No? Iba yung sinasagot nila eh. Ano, bitay? Ano ba yun? Yung kalagayan niyo dito, Bitay? Bitay. Hindi natin maintindihan eh. Bitay. Bitay. Ang init, tapos bitay. Pasensya na talaga.
Hindi pa raw naluluto. Oo nga. Ay nako, Parang hindi na talaga tayo. parang walang pinag-aralan ito eh. Pare, parang may lagnat yata ako pare. Tingin nga. Ay oo, ang init. Ang init mo. talaga. Mga pare, may ano po ba kayo? May alam po ba kayong gamot para sa lagnat? Gamot? O yung gamot baga na magpapagaling sa lagnat? Oo. Ay, na dagan kaayo, bisag usa pa ka truck inyong kwaon. Ay, oo. Salamat. Salamat pare ha. Wala to sa mo kay among kuwaon ng gamot. Sige, ulat to sa mo niya. Hintayin namin kayo. Maghintay Sige, muna kami sige. dito. Ang bait pala ng mga tao dito, no? Dito sa probinsya. Kahit hindi tayo nila naiintindihan, tutulungan pa rin nila tayo. Saon na guro na ina ng gamot ha? Aw, balo ana, man ni. Truck ni. Ni lagi pangita ng tamo. Kung ano pag kayo? Akalain mo sila pa ang bibili? Ano? Oo, ayan. Sila May yan. sila. May kinuha, ano yan? Kahoy. Kini dream kini magahaw in gamot ha. Takok kayo. Aray, pare. Baka papatayin tayo. Tayo na, takbo. Siya, araw dili ko mo wala ilang hinanat aning kadako aning gamuta. Uy, nandahagan sila, oh! Uy! Yung gamot dia, di pa! Nga ano, nandagan man adlak. Dayo paghanit ang nalagan na. Uy! Nung gamot to! Nabiyaan! Timhay mo ato. Oh, no, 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 no.